So, may parcel po ako guys na dumating. I-unboxing natin ito. Ouch. Bari. Oh. Tang! Yes. My t-shirt. Oh. This is malambot siya. I thought it's like short skirt short tawag nito. Yung may short siya sa loob. Ganda. Oh, very good. Insakto. Saan ba yung camera? Andito pala. Insakto po siya, guys. Sizes. Ayan. Chain. At my favorite t-shirt. Mahilig po talaga ako, guys, sa malaking t-shirt. Kasi, alam niya na. Wow! Woohoo! Colorful. Wow, very big naman pala. Large yung ni-large ko, kala ko maliit, pero okay na. As I said, I like big. So, yan. Tapos, ano to? Wow! Wow! Magtutungit ako, guys. Ayaw pa mabuksan. Ikaw. Nako po. Hirap buksan. Isa po siyang card. Papadala ko doon sa Pinas. Yun. Ito po, guys. Meron ako nito, luma. Pero, bumili ako para doon. Gusto daw nila ng ganito. So, yun, magtungit sila ng ganito. Pwede naman natin siyang buksan, guys. So, ayan guys.
tinatanggal namin ang laman ng aming fridge dahil ang aming fridge ay mag-goodbye na today. Yan. Ayan po siya. Itatapon na po siya ang aming fridge na Samsung. Kasi papalitan siya ng bago. Ayaw na kasi niyang mag-ice. Hindi na siya lumalamig masyado. Yan. So, ayaw nila ipaayos. Itapon na lang at bago. So, andyan po. Parating na. Yes? Okay. 브레이크 왜 이렇게 나와? 어째 내가 안 먹을 때 왜 이렇게 내가 깎는 거래? 왜 겁니다, 야? Bye-bye. It's coming. So, tanggalin natin ito. Yan. Yung bagong fridge. Bagong fridge. Oh, no. Oh, no. Ang daming problema nitong amo na ito. Oh, tapos buti na lang malakas ako. Tsaka. Ay, naku. Hindi ako makasuot. Oh my goodness. Wait. Yeah. Abot naman siguro to. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? So, tanggalin na natin to. Yan. Na-high blood ako Kasi ba naman, ako ang tanungin, bakit daw maikse yung plug, yung wire ng fridge? Malay ko ba? Ba't ako tanungin ng amo ko? Sila naman yung nagreklamo. Ay, hanggang lang ako nito. Dakdak para mawala ang inis. Yun. So, andito na po guys ang aming new fridge. Ayan. Aking new toy. Char. Akin talaga. Oh, kasi ako laging gumagamit. Ayan. So, ayan po siya. Black pa rin, pero may pagka-gray. Yun. Tsaka maganda siya ngayon kasi mas malaki yung space niya dito. Dito. Tsaka ito mga lagayan dito, mas malaki ang space niya. Ayan. So, magtanggal ako ng mga plastic. Ayan. So, yan guys, mas malaki yung space niya sa loob. Hindi tulad nung isa, malaki lang katawan, mabigat, pero maliit yung space niya dito. Maliit. Tapos,
Yan. Ganyan lang siya. Ito yung pang ice cube. Kailangan siyang lagyan ng water. So, ito yung egg. Extra lang siya. Ay, putya, hindi pala yun na. Extra lang siya yung ano. Parang dito. So, ayan na guys. Sara muna natin. Hindi pala yung nag-record. Maganda siya pag isara, hindi maingay. So, open the door. Ito siya guys. Open natin. Yan. Ito yung ice. Pang ice niya. Yan. Sa freezer ito. Ito yung freezer. Yan, freezer. Tapos, open natin tong isa. Yan naman. So, of course, meron tayong mga lagayan dyan ng mga anik-anik, egg, whatsoever. And then, here, malaki siyang space. And then, ito naman po yung water supply. Ayan. So, ayan guys. Okay, sara natin. Tapos na ang ating new fridge. Unboxing. Ayan. So, on na namin ang fridge nila. Wow, ang ganda ng ilaw, ang liwanag. Here we go. Yes, andyan na yung egg namin.